Naging Sultan si Pilandok. Si Pilandok ay nahatulang ikulong sa isang kulungang bakal at itapon sa dagat dahil sa isang pagkakasalang kanyang ginawa. Pagkalipas ng ilang araw, ang sultan ay nanggilalas nang makita si Pilandok sa kanyang harap na nakasuot ng magarang kasuotan ng sultan. Nakasukbit sa kanyang baywang ang isang kumikislap na gininto ang tabak. "Hindi ba't itinapon ka na sa dagat?" nagtatakang tanong ng sultan kay Pilandok. "Siya pong tunay mahal na sultan," ang magalang na tugon ni Pilandok. "Paanong nangyaring ikaw ay nasa harap ko ngayon at nakadamit ng magara? Dapat ay patay ka na ngayon," ang wika ng sultan. "Hindi po ako namatay, mahal na sultan, sapagkat nakita ko po ang aking mga ninuno sa ilalim ng dagat nang ako'y sumapit doon. Sila po ang nagbigay sa akin ng kayamanan. Sino po ang magnanais na mamatay sa isang kahariang masagana sa lahat ng bagay?" ang paliwanag ni Pilandok. "Marahil ay nasisiraan ka na ng bait," ang sabi ng ayaw maniwalang sultan. "Nalalaman ng lahat na walang kaharian sa ilalim ng dagat. Kasiningolingan po iyan. Bakit po ako naririto ako ngayon? Ako na ipinatapon niyo sa gitna ng dagat? Ako na ikinulong pa ninyo sa hawla ay naririto ngayon at kausap ninyo?" ang paliwanag ni Pilandok. "May kaharian po sa ilalim ng dagat at ang tanging paraan sa pagtungo roon ay ang pagkulong sa hawla at itapon sa gitna ng dagat. Ako po'y aalis na at marahil ay hinihintay na ako ng aking mga kamag-anak." Umakmang aalis na si Pilandok. "Hintay!" sansala ng sultan kay Pilandok. "Isama mo ako at nais kong makita ang ikaking mga ninuno, ang sultan ng mga sultan at ang iba ko pang kamag-anak." Tatawagin na sana ng sultan ang mga kawal, ngunit pinigil siya ni Pilandok at pinagsabihang walang dapat makaalam ng bagay na iyon. Dapat daw ay mag-isang pupunta roon ang sultan sa loob ng isang hawla. "Kung gayon, ay ilagay mo ako sa loob ng hawla at itapon mo ako sa gitna ng dagat," ang sabi ng sultan. "Sino po ang mamumuno sa kaharian ninyo pag alis?" ang tanong ni Pilandok. "Kapag nalaman po ng ibang tungkol sa sinabi ko sa inyong kaharian sa ilalim ng dagat, ay magnanais silang magtungo rin doon." Sandaling nag-isip ang sultan at ang kangiting nagwika. "Gagawin kitang pansamantalang sultan, Pilandok. Mag-iiwan ako ngayon din ng isang kautosang ikaw ang pansamantalang hahalili sa akin." "Hintay, mahal na sultan," ang pigil ni Pilandok. "Hindi po ito dapat malaman ng inyong mga ministro." "Ano ang nararapat kong gawin?" ang usisa ng sultan. "Ililihim po natin ang bagay na ito. Basta't ipagkaloob niyo sa akin ang inyong korona, singsing at espada. Kapag nakita ang mga ito ng inyong kabig, ay susundin nila ako," ang tugon ni Pilandok. Pumayag naman ang sultan. Ibinigay niyang lahat kay Pilandok ang hinihingi at isinakay na ang sultan sa isang bangka. Pagdating sa gitna ng dagat, ay inahagis ang hawlang kinalululanan ng sultan. Kaagad lumubog ang hawla at namatay ang sultan. Mula noon, si Pilandok na ang naging sultan.